Arestado ang isang 44 anyos na mangingisda sa ikinasang operasyon ng Siruma Municipal Police Station sa Barangay San Andres, Siruma, Camarines Sur pasado alas 8 kagabi, September 22. Kinilala ang suspect na si alias Aming, walang asawa at residente ng parehong bayan na most wanted person ng Camarines Sur. Ayon sa ulat, inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte para sa kasong murder na walang kaukulang piyansa. Taong 2011 nang maipalabas ang warrant of arrest laban sa suspect sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Minsan may mga suspect po natin, siyempre kapag may ginawang krimen, karaniwan ng mga tumatapos po sa pinangyarihan ng krimen. So, yung iba po, na-checkpoint po pag bumabalik na po. Kasi hindi na po minsan nasi-trace po sa sila tumakas. Pagkakataon po na yun, na-checkpoint po ng aming operatiba na nandito po siya sa San Andres sa Siruma po. Sa ngayon, nasa kusdiya pa siya ng Siruma Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon. Sa ngayon po ma'am, nakapagtudiyan po namin siya ma'am. Habang wala pa po ma'am yung commitment na order, dadalhin po siya sa pinanigpinan po. Nananawagan naman ang Siruma MPS sa publiko na makipagtulungan sa otoridad para madakip at mapanagot na ang mga individual na may pananagutan sa batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.